So guys, papalaot ulit tayo ngayon. Subukan natin itong bago nating bagong pamingwit. Medyo maalon ngayon guys. So sana makarami tayo ngayon. Ano muna tayo guys, maglalagay ng gasolina. Refill muna. Pangalawang balik na natin to guys dun sa laot. Kasi nung yung una lang, konti-konti lang yung nahuli natin. Panghapunan lang. Pinanghapunan lang natin, kaya yun. Babalik tayo ngayon, magdadagdag tayo ng mas maraming pamingwit. Kasi wala tayong dalang ibang ibang klase ng pamingwit para sa ibang uri ng isda. Ngayon nagdala na tayo, pati yung para pang huli ng tuna meron na rin tayong dala. So sana pala rin tayo ngayon guys. Dito na tayo sa guys, payaw. Ang payaw na to is mas malapit na to sa Bugo City. Yung province niya is Cebu. So ang gagawin natin is mag-a-anchor tayo dyan mamaya. Tatali tayo dyan para hindi tayo mapadpad sa malayo. So man-made lang tong payaw guys. So bali nilagyan lang nila ng napakahabang tali, tapos nilagyan nila ng sinker dun sa ilalim para tapos ito naman yung nasa ibabaw, ito yung palutang-lutang, bali dyan sumisilong yung mga isda. Kaya yan din yung binabalik-balikan ng mga mangingisda natin, kasi dyan sumisilong yung isda. Yung pwesto natin ngayon guys is nasa 500 to 600 meters deep. Bali sobrang lalim nito. Set up lang tayo guys. Yung kasama natin nakalatag na siya ng pamingwit niya. Subit-subit. May sumabit na plastic guys dun sa pala. Yun, natanggal na. Yun guys. Yun guys. Tamarong. Agoy. Nakawala pa guys. Fish on guys. Subit-subit.
start guys. Tawag na pala dyan guys, magkakabulo ng nylon dyan sa tuhod is inucho yung tawag namin sa dito sa amin. Kasi ano, parang kang parang ano, number 8 fish guys. Guys, ano, 11:32. So nakatatlo tayo naman isda. Nakadagdag tayo ng tatlo. Tapos ito papagod natin na to. Tatapin muna natin kasi mahina na yung parang. So parang na malakas kasi yung parang doon sila kumakain. Yan guys, may huli tayo. Yung ibang huli kanina hindi ko na video kasi sumampa ako sa kabilang bangka. Yan. Yan pa guys, oh. Yan, dalawa sa. Yan guys, oh. Pangatlo. Meron ulit guys. Yan. Patang mo tungkol sa liyo. Guys. Pero dyan nagkuhan ko dalahing up kaya magpumpaw mo ng sweet ka naman sa yung flash. Yeah. Lang ngayon man magsigitag pinot-pinot. Pau. Guys. Uwe.
itong ato. Mingaw na. Ay, nagngani. This time guys, marami-raming pusit yung nahuli natin. So tara, tingnan natin. Sayang guys, dalawa sana yun. Sumabit. Time check guys, ano, it's 9:20 na. Guys, lalagay muna natin sa ice bucket para ma-preserve. Yung ano, yung parang mga putol, yan yung ano, yung tira dun sa ginawa nating pain. Siguro lagi puro mag binuang mo istorya. Tapos pa natin ulit ang ano para preserve. Diyan dadagdag natin dyan. Tapos muna tayo ng tubig guys.
Time check guys, it's 3:12 AM guys. Time check guys, it's 4:12 in the morning. Maglalagay na tayo ng pain doon sa para sa pamimingwit natin ng tuna. Andito yung yung pain natin. Yan guys, naglalagay na tayo ng pain. Ang mangyayari dito guys is palutang-lutang lang yung yung floater natin. Tapos mamaya pag sumikat na yung araw, i-observe lang natin, i-check natin from time to time, baka may huli na. Yan yung pain natin guys. Dito guys, babantayin natin yung mga pataw natin sa nakainin ng tuna. Bali 1 oras bago tuluyang sumikat yung araw. Maramagwa yun. Kung wala yata guys, hindi kinain yung pang tuna natin. Subukan na lang ulit natin next time pag balik natin dito. Yan guys, pull out na natin. Uwi na guys. Nagbalik na natin sa sako yung mga pamingwit natin. Uwi na tayo. Guys, nauwi na sa otas. Mga 50 kilo. Dako to, dako. Sinaw. Sabi nyo guys. Yan. Nahuli natin. Kita ba? Oh, mo na ni. Hello guys. Yep. Oh, ikaw tadi ay? Punta na kami ngayon sa Balibulan. Dali, te. Te, babay te. Guys, tagdagan sila ko Jimboy guys. Hello. Sit out nilang Ayan, Ralph. Nalding, Randy. Og si Ope. Ano to ba? Oh, sige. Ito guys, after nating bumawi ng tulog, ito yung bumungad sa ating pagkagising. Sarap niyang mais. Guys, nga pala kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-like na rin. Maraming salamat. Bye-bye. Kana may probinsya nga life na